Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Giza, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama matudesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Giza, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Giza, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Giza, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama matudesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Giza, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Giza, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Giza, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama matudesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Giza, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Giza, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Isang magandang araw ho ng Lunes mga kabalen at welcome sa inyong paboritong programa tuwing alas 10 ng umaga. Ito po ang CLTV 36 News Stream. Kabalen, buwan na ho ng Marso ngayon, pagkabilis-bilis ng panahon, gaya ho ng sinasabi nila, bala mo kapilan pa mo, o kapilan pa mo January and then Feb, and then ito na ho, talagang buwan na ng Marso, March 2, 2026. Marami ho tayong mga pag-uusapang mga balita. Alam ko maraming nakikibalita sa mga kababayan natin dito ho sa kaganapan sa gitnang silangan sa Middle East. Dahil alam naman ho natin dito ho sa Central Luzon ay marami ang mga OFW. Marami ho tayong mga kababayan, mga karehiyon dito ho sa gitnang Luzon ang nakikipagsapalaran, naghahanap buhay. Diyan ho sa gitnang silangan kung saan sumiklab ho ang tensyon ditong weekend at nabalitaan naman natin. Mamaya ho'y aking ipapapanood sa inyo
ibabahagi sa inyo itong aming naging pag-uusap ng isang kabalen natin na naninirahan at nagtatrabaho dyan ho sa may Bahrain, ano? At ano yung kanilang karanasan ngayon dahil sila ho'y nagbakwit na, lumikas na doon sa kanilang unang o doon sa kanilang original na tinitirahan dahil malapit ito doon sa merong American base. So ito ho yung tinarget ng Iran at yun ho kailangan nilang lumikas dahil delikado nga yung sitwasyon ano at kanina hong madaling araw alas 2:30 ng madaling araw dito ho sa atin sa Pilipinas ay nakapanayam ng inyong lingkod itong ating kabalen ano diyan sa Bahrain at oras sa kanila ay alas 10 ano 5 hours 10 PM kanina 10:30 sa kanila ay ibinahagi nga na patuloy pa rin yung mga alarm, patuloy pa rin yung mga sirens ano na kanilang naririnig at ay hindi sila mapakali dahil gaya nga ng nabanggit niya sa akin ano halos 2 oras lamang yung tulog, makukuha lang yung tulog, maya-maya nandiyan na naman yung mga sirena, maririnig na naman, pinag-a-alert na naman sila dahil dito nga ho sa tumitinding tensyon diyan ho sa gitnang silangan. Meron din hong mga portion ng MacArthur Highway ang sarado hanggang March 14 para ho bigyang daan itong pagsasaayos, ano, yung road repair kung tawagin. Akin ding ihahatid ang detalyeng yan at speaking ay pinag-uusapan na rin natin itong saradong portion nito pong MacArthur Highway. Ayan, pakita ko na dyan sa may syudad ng San Fernando. Traffic situation muna tayo sa City of San Fernando ngayong araw ho ng Lunes, March 2, 2026. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama makidesisyon. Kabalen, narito po ang real-time traffic situation ngayong 10:15 ng umaga araw ng Lunes dito ho sa may syudad ng San Fernando, Pampanga. At sa atin hong monitoring live ho ito mula sa command center ng City Public Order and Safety Coordinating Office o si POSCO. Dito ho sa may area ng Angeles City and San Fernando boundary, yung Barangay Santo Domingo, Angeles City at yung Telabastagan, syudad ho ng San Fernando. Abay, makikita yung going north, going ho ng Angeles City, ay medyo meron ng pagbabagal ng daloy ng trapiko. Kung kayo naman ho'y patungo ng syudad ng San Fernando at dyan pa lang sa portion ng Angeles, wala masyadong aberya, wala masyadong laman, yung kalsada dyan sa section na yan. Panings ay light traffic din, magkabilang linya, ganyan din ho sa may Holy Angel Village, sa may syudad ng San Fernando. Ayan, yung MacArthur Highway portion, And then, dito ho sa may Baliti, ay may traffic light dyan, marami-raming sasakyan sa portion na yan. Pero lulubag din after ng traffic light, And dito naman sa may Sindalan, light traffic din sa may area ng Del Rosario. At every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Samantala, dito ho sa may sakop maimpis, magkabilang linya, maluwag din ang daloy ng trapiko. Ganyan din ang sitwasyon sa may St. Jude portion going to Lasatin Boulevard. Dito ho sa may tawid ng intersection, kung kayo ho ay papunta ng San Fernando downtown, asahan nyo na yung moderate traffic dyan sa section ng JBL. Jose Bilingad Memorial General Hospital, kini pong Dolores Macabacle. And dyan sa may Barosa, hanggang Barosa na yan, yung moderate traffic going to downtown San Fernando. Ito, gaya ng aking nabanggit kanina, yung ilang bahagi po ng MacArthur Highway sa syudad ng San Fernando ay isinara nitong Feb 28 at tatagal hanggang March 14, 2026. Ito po ay para bigyang daan yung ginagawang road repair. At Kuyang Justin, saan ba yung mga saradong portion o yung apektadong portion ng MacArthur Highway
dito sa may syudad ng San Fernando. Basahin natin. Ulat ho ni Kuyang Jovi De Leon ng Sunstar, Pampanga. Kabila ho sa mga sarado itong sa bahagi ng Barangay San Agustin, City of San Fernando. Itong northbound section ng outer lane, northbound section o yung going to Angeles City. Diyan ho sa may St. Jude Junction kung saan naka-install itong mga traffic light ay isasara ho yan hanggang March 14. Ayon ho sa Siposco, itong partial road closure ay bahagi ng ongoing substructure works ng Extra Dose Bridge sa ilalim ho ng Malolos Clark Railway Project. Ayan, yung nakikita ninyong riles ng tren. Patuloy ho yung pagsasagawa, tuloy-tuloy yung construction. So ito hong magiging pagsasara nitong outer lane sa northbound section o yung going to Angeles City. Particular, ito ho yung may traffic light, kita pong tulid Joma Fer, nung tao ka San Fernando ba, luwi nga manuan ko. Isasara ho yan hanggang March 14 para bigyang daan yung substructure works, para dun sa tulay na bahagi po nitong riles o yung yung Malolos Clark Railway Project. At sa period hong ito, ay sarado nga itong northbound lane dahil dyan yung continuous traffic flow. Oo, dyan sa may portion ng St. Jude ay maapektuhan, lalo na tuwing peak hours. Kung tandaan ninyo, yung binabanggit kong linya, yan ho yung kahit naka-red yung traffic light, pwede kang dumiretso, tuloy-tuloy, outermost lane, northbound, continuous yung traffic flow. Pero dahil nga isasara yan hanggang March 14, ayan, asahan ho natin yung pagbigat ng daloy ng trapiko dyan sa area ng Dolores St. Jude. Lalo na tuwing rush hour, ayon na rin ho yan sa Siposco. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream. Bigyang daan naman natin ngayon sitwasyon ng trapiko dyan ho sa may North Luzon Expressway. At makibalita tayo live mula po sa Command Center ng NLEX Corporation. The scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, design ito na itong makibalita, makialam, matutuan, Ito ho mga kababayan, batay sa ating monitoring mula ho sa live video o yung live feed ng NLEX. Dito ho sa may area ng Balintawak Toll Plaza ay light traffic, maluwang din ang sitwasyon dyan sa may Lawang Bato, Valenzuela, and dyan sa may Karuhatan Toll Plaza, light traffic din sa mga oras na ito. Samantala dito ho sa may Kawayan Interchange, magkabilang linya, maluwag din ang daloy ng trapiko. Mas marami lang hong sasakyan doon sa southbound lane, yung going to Metro Manila. Dito naman ho sa may Bocaue Toll Plaza, ayan, nakikita ho natin yung portion na going north ay light traffic. Same scenario ho dyan sa may kabilang linya. Maluwag din ang daloy ng trapiko dyan sa may NLEX San Fernando, magkabilang linya. Sa mga oras na ito. Kasama si Justin, design ito na ito, makibalita, makialam, matutuan, magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin, design ito na ito, makibalita. Bigyang daan din natin sa oras na ito yung sitwasyon, yung traffic situation. Silipin natin dyan ho sa may lalawigan naman ng Bataan.
Para ho sa mga babiyahe patungong kanlurang bahagi ng ating rehiyon, mga karehiyon na dito sa Central Luzon, ito ho yung sitwasyon dyan ho sa may Layak, Balanga bound. May konting antayan doon sa may traffic light section. Balitang mapagkakatiwala. Dito naman ho sa area ng Hermosa, SCTEX light traffic. Coolies Crossing light traffic din. Dyan sa may rotonda ng Balanga light traffic. At dito sa may Suwal light traffic din. Paalala ho sa mga motorista, maigpit na ipinatutupad ang speed limit sa iba't ibang bahagi po ng lalawigan ng Bataan. Magdesisyon ng tama. Huwag kong tatapakan niyang silinyador ng todo-todo. Mo pakabilis. Huwag kong bibilisan. At every 36 New Street. Kahit maluwag ang lansangan, ika nga, magdesisyon ng tama. Defensive driving ang laging paalala upang maiwasan ho iyong mga disgrasya. Ito ho mga kabalan, bigyang daan natin public service announcement muna bago tayo magtungo dito sa ating weather update. Ay bigyang daan natin yung public service announcement. Meron hong pinaghahanap na bata dito ho sa ating syudad, sa syudad San Fernando, Pampanga. Ay ito, papakita ko na yung detalye. Tulungan ho natin yung pamilya na mahanap po itong si Aya Janelle Hernandez. Isang 14-year-old na dalagita na huli pong nakita noong February 26, 2026, alauna. Diyan ho sa may Northville, Kalulot, syudad ng San Fernando. Okay, so siya po'y pinaghahanap since February 26. Sa mga kababayan ho natin na merong ideya o di kaya naman nakapansin sa kinaroroonan ni Aya o nakapansin ho kay Aya Janelle Hernandez o di kaya naman may idea kung saan maaari siyang nagtungo or kung nasaan man siya ay pwede hong magbigay impormasyon dito sa mga numerong aking babasahin upang matulungan natin yung pamilya ni Janelle Hernandez sa paghahanap sa kanya. Babasahin ho ni Kuyang Justin itong mga numero. Pwede rin mangyari lamang paki-screenshot ninyo. Baka sakaling makasalubong ho ninyo itong ating kababayan at makita at matulungan yung kanyang pamilya. At every 36 New Street. Kasama si Justin. Di sa neto makibalita. Kailangan matutunan magdesisyon na tama. Sa mga meron hong impormasyon tungkol sa kinaroroonan ni Aya Janelle Hernandez na 14 years old, huling nakita noong February 26 dito ho sa may Northville, Kalulot, City of San Fernando. Pwede ho kayong tumawag sa numerong 0991-859-3452. Ulitin ko 0991-859-3452 o di kaya naman sa 0935-132-4957. 0935-132-4957. Pwede rin hong magbigay ng impormasyon sa numerong 0950-658-2497, 0950-658-2497 at 0997-109-6954. Ulitin ko 0997-109-6954. Hindi sa neto makibalita. Kailangan matuto at magdesisyon. Tama magdesisyon ang tama. Skip the scroll and stream. At every 36 New Street. Yan mga kabalan, pwedeng screenshot ninyo. Paki-screenshot ho yung numero upang matulungan yung pamilya ni Aya Janelle Hernandez na nawawala ho siya Nawala since nawala siya noong Feb 26, huling nakita sa may Northville, Kalulot,
City of San Fernando, Pampanga. Ito merong comment dito. Sabi ni Nelmar Hernandez, sabi, Kuya, pakipanawagan po sana, mabasa po yung live po ninyo. Kuya, pangalan po ang nawawalang bata, Aya Janelle Hernandez. Jaja, uwi ka na sa mama mo, sa papa mo. Alala na papa mo, sana mabasa po ulit. Salamat po and God bless. Ayan, maraming salamat din po Nelmar Hernandez at katawang hunin nyo kami sa pagdarasal para ho sa kaligtasan ni Aya. At sana'y makauwi na nga sa lalong madaling panahon. So ulitin ko lamang, ito ho yung mga numero mga kabalen sa mga meron hong ideya o di kaya naman nakapansin o baka naman may kaibigan na napagsabihan itong ating kababayan. Ito po yung mga numero na maaari ho ninyong tawagan. 36 new stream kasama si Justin Disa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon tama magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 new stream kasama si Justin Disa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon na tama the scroll and stream at every 36 new stream kasama si Justin Disa neto makibalita makialam matuto at magdesisyon na tama magdesisyon na tama. Sa pagkakataong ito, makibalita muna ho tayo sa ating mga kaibigan mula sa DOST Pag-asa ukol ho sa magiging taya ng ating panahon ngayong ikalawang araw ng Marso taong 2026. Magandang umaga, narito ang ating weather update sa araw ng Lunes, March 2, 2026. Nakakaranas tayo ng mainit at malinsangan na panahon dulot ng easterlies. Yung easterlies ay nakakaapekto sa malaking bahagi ng ating bansa. Yung amihan ay wala po, pero magbabalik ito sa araw ng Miyerkules at inaasang itong northeast monsoon ay makakaapekto sa araw ng Miyerkules sa malaking bahagi ng Luzon. Sa lukuyan ay wala po tayong namo-monitor o binabantayang LPA, low pressure area o bagyo sa loob at sa labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Sa ating lagay na panahon, itong dahil sa easterlies, makakaranas po tayo ng mainit at malinsangan na panahon ngayong araw. Pero may tsansa po ng mga isolated na mga pag-ulan dulot ng thunderstorm, lalo-lalo na sa silangang bahagi ng Luzon. May kataas na pong temperatura ang mga tatala ngayong araw, tulad sa Tuguegarao, aabot ng 34 degrees Celsius. Sa Metro Manila, aabot ng 32 degrees Celsius. Tako tayo sa Visayas at Mindanao. Asahan din ang maganda at maliwalas ang panahon ngayong araw. Bahagyang maulap hanggang sa maulap ang kalangitan. Pero may tsansa pa rin po ng mga localized thunderstorms sa bandang hapon o sa gabi. Mataas po ang temperatura sa Mindanao, naabot ng 33 degrees Celsius sa Davao, 33 degrees Celsius din sa Zamboanga City. Wala tayong gale warning o ibig sabihin wala tayong inaasang matataas ang alon. Kaya safe na pumalaot ng ating mga kababayan sa ating bansa. Pero huwag kalimutang mag-ingat dahil sa nabubuong mga localized thunderstorm sa bandang hapon o sa gabi. Ang araw pong sisikat, mamaya pong 6:30 ng umaga. Ang araw lulubog sa ganap na 6:04 ng hapon. Yan po ang ating weather update sa araw nito. Mula sa Pag-asa, ako po sa Atin hong natunghayan ang ulat panahon mula po sa DOST Pag-asa. At sa puntong ito mga kabalen, tayo magpapatalastas lamang sa atin hong pagbabalik. Antabayanan, eting ipapanood eksklusibo. Ibinahagi po ng isa nating kabalen dyan sa may Bahrain, sa gitnang silangan, ang kanilang karanasan sa gitna ho ng tumitinding tensyon.
At yan ho'y exclusive interview ibabahagi sa atin ng ating kababayan na si Joel Ocampo. Ayan, no? Kaya pong kabalen tayo po kaya Pampanga, Manoknangan, Magobra, Manintunan, keng Bahrain at sila ho'y lumikas na doon sa kanilang tinitirahan matapos nga itong mga pagsabog at itong mga insidente nung nakita natin yung mga missile, di ba? May mga shaded drone kung tawagin ang bumagsak doon sa di kalayuan sa kanilang lugar. Skip the scroll and stream. Yan ho ang aking ibabahagi sa inyo sa pagbabalik ng Newsstream. Huwag ho kayong bibitiw, magbabalik po tayo makalipas ang ilang mga paalala. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may pagagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizan, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama matudesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizan, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizan, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may pagagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizan, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama matudesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizan, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizan, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may pagagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizan, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama matudesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizan, neto makibalita. Nagbabalik po ang CLTV 36 Newsstream at gaya ho ng aking nabanggit mga kabalen, akin pong ibabahagi ngayon sa inyo itong eksklusibong panayam sa isa nating kababayang OFW na naninirahan sa may Bahrain kung saan ay apektado rin ho nitong nangyayaring pagsiklab ng tensyon sa gitnang silangan kabilang ho sa mga inatake ng Iran. Ito hong Bahrain Minas Salman Port
At nakita rin natin yung nangyari din sa Dubai, nangyari din sa ibang bahagi. Sa Qatar, meron din ho mga kabalan. Pero itong ating nakapanayam ay sa Bahrain ho sila. Grupo ng Pilipino, kagabi, kaninang madaling araw aking nakausap, ay 8 ho silang magkakasamang mga Pilipino doon sa kanilang lugar, doon sa bahay nila, doon sa tinitirahan nila. Ito ho yung ilan sa mga kumakalat ngayon na footages nakikita natin sa mga international news organization at ibinahagi rin mismo sa atin ng Filipino community dyan ho sa may Bahrain. Ito ho'y insidente na nangyari sa isang area. Ang kwento ho dito mga kabalin, ayon ho dun sa mga Pilipinong naninirahan doon, malapit lamang yung kanilang bahay dito ho sa isang gusali na ito na tinamaan ng missile. At iyan ho'y nasa di kalayuan, mga 5 kilometers lamang. Sabi ko nga, imaginein ho ninyo, parang Holy Angel University at Balibago yung layo nito hong nasabing lugar kung saan sila naninirahan at yung pinangyarihan po nitong insidente. Kabilang din ho sa mga, papakita ko yung video din na ipinadala rin ho ng ating mga kababayan mula sa Bahrain. Okay. Alright. Ito ho mga kabalen, yung tensyon na nangyayari ngayon at ito po'y hindi malayo sa atin. Ibig sabihin, hindi siya yung hindi related, hindi konektado sa atin. Dahil ito po dito sa Central Luzon, pagkarami-raming mga OFW, marami ho sa ating mga kababayan, naghahanap buhay dyan sa gitnang silangan. Kabilang na ho dyan, itong ating kaibigan na si Jolo Ocampo na nagbahagi po ng kanyang karanasan. Gaya ng nabanggit ko, nakapanayam ko si Jolo kaninang 2:30 a.m. dito ho sa ating sa bansa, sa Pilipinas, madaling araw. So 5 oras ho yung pagitan doon sa lugar nila. Kaninang kausap ko siya ay around 10:30 o 10 p.m. So ito ho yung kanyang kwento. Mga ready to eat na pagkain. Pero at pakinggan ho natin yung kanyang salaysay kaugnay ng sitwasyon ng tensyon dyan ho sa kanilang lugar sa Bahrain. At ano yung nararanasan ng ating mga kababayang Pilipino, ano yung panawagan din nila sa atin pong pamahalaan. 11:30 po ng umaga, may mga narinig na po kaming mga pagsabog dun po sa area namin, which is Jufair po, dito po sa Bahrain. Tapos akala namin parang mga warning lang siya, pero nagsunod-sunod na po yung mga pagsabog na narinig namin. Tapos yung building na tinitirahan namin talagang nanginig siya. Kaya agad-agad na po kaming nag-evacuate lahat sa area namin. Nag-grab po kami ng mga emergency na damit, mga power bank po, mga ready to eat na pagkain. Pero yung pong mismong government dito tsaka yung mga police po nila is nagpa-sound na po sila ng mga sirens, tsaka naglabas po sila ng mga patrol para under control pa rin po yung daloy po ng traffic, tsaka para maiwas din po ang aksidente. Yung pinadala mong video na meron nakita doon, yung parang airport, yung may building ba yun? Tapos Doon ba malapit yung area ninyo? patabing area po ng Jufair yan, which is yung Pura po yata. Pura po yung tinamaan na building na yun. Bali yung tumatak po is parang unmanned drone po siya. Okay. So yun mismong explosion na yun din yung same explosion na narinig ninyo? Or iba pa yung mga narinig ninyo dyan? Iba pa po yan kasi yung dun sa building po is mga gabi na po yun nangyari. Tapos mga gaano kalayo when we say area, kung ikukumpara natin halimbawa dito sa Angeles, San Fernando, ganyan, yung layo nung tinitirahan ninyo, yung area ninyo, dun sa kung saan yung high-rise na building, at saka yung isa yung parang airport yun. Yung pong dun sa high-rise na building po siguro mga
Angeles to Balibago lang po yung layo. Mga Da- 5 kilometers. okay, like Santa Rosario to Balibago lang, ganun lang. Yes, sir. Parang, Mm. kumbaga kung from Holy Angel po hanggang mga Santa Maria, ganyan. Okay. Ang lapit Ganun, lang. ganun lang po kalapit. Mm, mm. Yung linipatan yung lugar ngayon, malayo ba diyan sa Jofair doon sa una yung lugar? Opo, sir. Medyo malayo naman po siya. Pero nung mga earlier this morning po, around 3:30 po, is may mga na-receive na naman po kaming mga alerts sa mga phone namin. Tsaka mga sirens po around the kingdom po. Mm. Yung nasabi naman po daw is yung sa airport daw ang tinamaan. Pero with minor damages lang po. Kaya medyo hirap din po kaming gumalaw dahil nga maliit lang ang Bahrain is hindi na po namin alam kung saan po kami talaga lilipat na area. Alin po talaga ang safe. Dahil syempre po marami po kami mga nare-receive na reports from local media na kung saan-saan po dumapo yung mga na-intercept po na missile. So parang hindi po namin alam kung ano talaga ang safe na area kung saan pwede mag-evacuate. Yung embassy, kumusta yung pakikipag-ugnayan sa inyo? Ano yung instruction sa Filipino community? At kung familiar ka lang, Yes. yung sa mga Pinoy dyan, sa tingin mo gaano kadaming Pinoy dyan? At least yung mga nakakasalamuha mo, pwede mong masabi na familiar ka lang. Sa number po sir, hindi ako Oo. sigurado pero marami rin po kasi ang mga Pinoy dito sa Bahrain. Halimbawa ikaw, yung mga kaibigan mo dyan, sa circle ninyo, gaano kayo kadami sa circle nyo? Meron ka bang kasamang More Pinoy? than- Opo, ngayon mga kasama ko po sa bahay, mga Pilipino po lahat. Gaano kayo kadami dyan sa bahay? Ngayon po mga 6 hanggang 8 po ganyan. Puro Pinoy, oo. Opo. Ano yung instruction sa inyo ng embassy? Kasi po sa embassy, may mga pinadala na po silang mga forms sa amin na for, anong tawag doon? Hindi, yung form na ano. Ang tawag din sa form natin? Ay, yung consular mapping daw po. Na ever man na may mangyari po na agad-agad po or emergency na if ever na may repatriation is makontak po lahat ng mga Pilipino na nag-sign up sa form. Oo. Pero, Jojo, meron bang mga... Yes. Oo, sorry. Meron ba mga bomb shelter? Like, meron bang mga instructions? Halimbawa, may narinig kayong siren. So, yung nakita nating video, merong tumama sa isang building, ganyan. So, ano yung instruction? Kapag tumunog yung sirena, ano ang dapat gawin ng mga nakakarinig? Mostly, sir, mag-stay indoors po if ever man na nasa mga mataas na building is magpunta po sa lowest level po na building. Pero when it comes to a bomb shelter po dito sa Bahrain, to our knowledge po, wala po kaming alam. Kasi mostly po ang pinalabas po ng government dito na mga evacuation center is mga school po, tsaka mga mall. Yan po, sir. Pero yung as in na facility siya na bomb shelter po is to our knowledge po, wala po. Opo. Ano yung panawagan ninyo sa government? Nabanggit mo kanina may mga forms ng ibinigay at tatawag sila just in case may mga kailangang instructions pa, no, further instruction. Pero kayo ba, kung sakali na may repatriation, kayo ba willing na rin umuwi dahil sa sitwasyon na nararanasan ninyo sa kasalukuyan? Kung ako po, sir, opo, dahil syempre lahat naman po gustong makauwi pa po sa
family nila. Mm-mm. Pero yun nga po, dahil sa ano rin po sa situation is lahat po ng iniisip is kung may mababalikan ba na work sa Pilipinas na mabibigay din yung same Mm-mm. na offer na binibigay sa amin dito. Mm-mm. Mm-mm. Oo. Ayun Kumusta po. yung trabaho ngayon? Meron ba kayong nagre-report pa ba kayo sa work or sinuspindi muna mga trabaho? And kumusta naman yung supplies ninyo, yung mga pagkain, ganyan? Mostly naman po sir, na-advisean naman po na yung iba na mag-work remotely po. Mm-mm. Pero po ako, since sa ano po ako more on sa media events or something po ang work ko as a videographer, hindi po kami lahat, in-advise po kami lahat na postpone lahat ng mga Mga shoot. shoots Oh. namin. Yes po sir. Mm-mm. Okay. Lalo na ang area na sir, syempre yung mga na-grab ko lang is yung go bag ko lang sir, which is yung mga extra, yun nga yung nabanggit ko kanina na Mm-mm. mga extra clothes, food, tsaka mga power banks. Syempre po hindi ko na inisip yung about sa work. Mm-mm. So dahil ngayon po yung area na yun, which is yung Jufair po, is closed pa po siya. Hindi pa po siya safe to balikan. Kaya yan for now. Na-advisean ko rin naman po yung sa place of work ko na about the situation, and aware naman po sila sa Mm-mm. sa nangyayari. Oo. Paano yung supplies ninyo halimbawa ngayon? Safe naman na mag-grocery kung sakaling may kailangan bilhin? Kasi po kahapon is nakapag-ready naman na po kami. And Mm-mm. meron pa naman po mga few places na meron pa rin pong mapagbibilhan ng food tsaka water. And now po, meron pa rin pong kuryente tsaka tubig. Mm-mm. So, yun po. At least hindi po ganun kahirap na makapag-reach out sa mga family namin dyan po sa Pinas or Mm-mm. dito po sa mga kaibigan namin dito sa Bahrain. Ayan, oo. Jolu, nabanggit mo na, nakapag-reach out ka na rin sa family mo. Siguro na lang, panghuli na lang, panawagan na lang sa government kung ano yung pwedeng ma-extend na assistance sa inyo. Lalo na ngayon na merong yung tension nag-escalate dyan sa Middle East. Yan po ang mahirap na tanong, sir, dahil Oo. if everyone po na may maibigay sa amin na tulong na pabalik po ng Pilipinas, mahirap pong masabi na dahil through plane lang po talaga ang way out of here na which is the fastest po. Mm-mm. Siyempre po, yun po ang nakakatakot na if ever na kahit na willing po kami na bumalik sa Pilipinas, nandun pa rin po yung takot na sumakay ng pauwi-pauli pabalik ng Pilipinas. Matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Kabalen, at inyong napanood yung aking interview kay Jolu Ocampo. Siya ho yung ating binabanggit, siya ho yung kababayan natin, OFW, dyan sa Manama, Bahrain. At ito hong pinapakita nating video, kung napanood niyo yung binabanggit niya kanina na 5 kilometers away lamang doon sa kanilang bahay o doon sa kanilang tinutuluyan dyan ho sa Bahrain, itong incidenting ito. Doon sa para ma-visualize natin doon sa mga lugar na familiar tayo, Holy Angel University dito po sa Angeles City hanggang Balibago, ganun niya dinescribe, ganun lang kalapit ito pong insidente kung saan isang unmanned drone ang tumama sa isang gusali malapit sa kanilang tinutuluyan.
So, gaya ho ng nabanggit, bagamat ganun ho yung sitwasyon, nakapag-reach out na sila, nakakonekta na sila sa ating Philippine Embassy at meron na silang form na finilapan sakaling kailangan silang tawagan, i-coordinate oras na sumiklab pa higit yung tension, yung mas mag-escalate. Pero ito nga yung problema na sinasabi ni Jolu. Dahil island ho yung Barine at nahihirapan din sila kung paano lilikas dahil airport lamang yung kanilang natatanging entry and exit point sa nasabing bansa. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kabalen, basahin ko na rin, pakita ko, i-flash ko yung announcement ng OWA dahil gaya ho ng aking nabanggit, mga karehiyon, marami ho dito sa Central Luzon ang mga nagtatrabaho bilang mga OFW. At ito ho yung ilan sa mga announcement na kailangan ho nating malaman sakaling meron ho tayong mga kaanak, kaibigan, kapamilya na naninirahan ngayon sa gitnang silangan. Alam ho natin, napapanood natin yung mga video kaliwat kanan, yung mga nakikita nating balita, yung pag-atake, yung mga missile. At ito ho, paalala, mahigpit pong nagpapaalala yung OWA sa lahat ng mga OFW sa Middle East na sundin ang abiso ng mga embahada at ng mga lokal na otoridad kaugnay ho ng security situation sa gitnang silangan. At patuloy hong nakikipag-ugnayan ang OWA sa Migrant Workers Office at sa mga embahada ng Pilipinas upang matiyak umanong kaligtasan at kapakanan ng ating mga kababayang OFW. Kabilang ho sa mga payo, sa mga OFW, regular na subaybayan ang mga opisyal na anunsyo ng Philippine Embassy at verified accounts ng host government para ho sa mga update at safety guidelines. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin. At tukuyin ho yung pinakamalapit na shelter sa inyong lugar at maging handang sumunod sa anumang emergency alert. Ito problema sa Bahrain, sinasabi ni Jolu, walang shelter. Ang pinakapwede nilang gawin ay magpunta doon sa ground floor ng gusali. Manatiling maingat, alerto at iwasan ang mga lugar na may potensyal na panganib. Akin pong i-link dito sa ating live streaming yung mga numero nito pong OWA na pwede ho ninyong tawagan, mga kababayan, mga karehiyon, upang sa gayon makibalita rin at malaman kung ano yung mga kaganapan dyan. At kung may kailangan sa mga embahada, makipag-ugnayan, ito po, nakalink na sa ating live streaming sa baba. Ito, yung mga numero na pwede ho ninyong tawagan. So, pakiclick lamang itong image, itong link na ito at lalabas dyan yung mga numbers. Ito, gaya ng aking fina-flash ngayon. Sa Israel, ayan, meron hong numero dyan. Paki-screenshot na lang din. Jordan, Saudi, Kuwait, Bahrain, Lebanon, ayan, UAE, sa Dubai at sa Abu Dhabi, sa Iran, Qatar, at sa Oman. Dyan ho sa Jordan, So, naroon ho yung mga numero. Ito, nakapaskil dito sa ating live streaming. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin. Disanito na ito makibalita, magkaya magtutuan, magdesisyon. Natama matudesisyon, natama. Time check tayo, 10:57 na ng umaga. Magpapaalam na po si Justin Dizon. Kabalan, i-follow ho ang ating social media pages. Live na live ho tayong napapanood. At itong mga content natin at CLTV 36 Official and at CLTV 36 News. Mag-subscribe na rin kayo sa ating YouTube channel at CLTV 36 Official at syempre mag-like and follow na sa ating Facebook page at CLTV 36 Official and at CLTV 36 News.
Sa ngalan ho ng mga balitang makatotohanan, mapagkakatiwalaan at may paggagamitan, ito po si Justin Dizon, nagpapaalala, makialam, magdesisyon ng tama. Ito pong Newsstream. Maraming salamat po. At TV36 News Stream, kasama si Justin Di sa neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama.